So yan, magpapalit tayo ng glow plug module. Papalit tayo niya. Isang jeep. Apat na tornilyo to. Hard starting. Ayan. Mga post na ito, hard starting. Kailangan natin control sa ilalim. Init. Init. Di siya kapag lugat. Lugat sa pamilya. Yes. Ay, kung gabasa. Yan. Right. Ayan nga. Yung bracket. Balik na natin yung bracket. Yan. Balik na natin yung bolts. That. Right. So yan, nakabit na natin. Yan. Sa mga naka-jeep, yan, yung mga 2007. And kapag nag-blink yung heater, ay sa dulo, pinakadulo, yan. And syempre, kailangan pa rin ng scanner para ma-sure. Start natin. Ano? Okay. Okay na.